Okay, ang video natin ngayon, itong DIY uh, wooden laptop riser, no? So, ayan ay nagmumove, no? Tumataas, bumababa hanggang 6 inches, no? So, ah, uh, bago magsimula, no? Shoutouts muna sa mga kaibigan kong taga uh, Kaloocan. Ayan, yung BMGC, no? Doon ako lumaki sa Kaloocan. So, ayan, uh, sisimulan na natin. Okay, ngayong araw, ang project naman natin ay woodworking, no? Kaya ito yung mga gamit na hinanda natin, no? Mga hand tools, kaya ng lagare, pako, martilyo, squala, lapis, no? Saka syempre, ang ating uh, table saw. Okay, ayan, nahanda ko muna ang table saw, no? Kung ano yung sukat na kailangan ko gamit tong mga clamp uh, ipipwesto natin yung pinaka breeze uh, brace natin no para dun sa ikakat nating mga paleta ayun pagkatapos kong ihanda yung guide ng table saw, so, no pinuputol ko na muna tong mga kahoy para umikli siya para hindi delikado kapag ka pinuputol natin dun sa may table saw. So, no Kasi so, imaginin mo kung etong mahaba na to papadaanin mo dun, Uh, mahirapan ka. Hindi ka tulad nung maliliit na siya, mas madali mo siyang makontrol. Saka, puputuli mo rin naman na talaga siya, no? Kaya, ayun, uh, putuli mo na agad, no? Dun sa sukat na dapat putulin or malapit doon, no? So, pagkatapos putulin, na uh, papadaanin na natin ulit sa table so. Okay, no? So, papadaanin na natin siya sa table so. ah uh, dapat gumagamit ka ng kahoy pantulak, no? Para iwas disgrasya. Saka, nagki-clear glass din ako para in case na may tumasik sa mata mo, no? Mahirap na, baka mabulag ka pa. Saka yung pinaka-guide ko kasi dyan, meron palang ano yan, guhit, no? Na ibig sabihin, hanggang dun lang ako pwedeng humawak. Baga may allowance pa yun, malapit dun sa blade, no? So, etong ano kasi na to, pagpuputol ng kahoy, no? Talagang yan talaga yung ano niya eh, procedure niya eh, no? Kaya dapat uh, maingat ka sa sanayan lang rin talaga, no? Ayan. Kaya dapat lagi kang maingat diyan sa pagpuputol niyan. Tapos ah uh, ito dahil DIY lang rin pala to, no? Hindi naman ako nagpuputol diyan ng mga sobrang lalaking kahoy. Mga ganyan lang talaga. Dahil hindi naman talaga yan tables na para sa mga malalaki, no? Okay, ang una natin gagawin yung pinaka-base syempre, no? So, sukat. Depende sa gusto kong sukat, no? Tapos, iskwalahin natin lagi para maganda yung putol, no? Sa corner. Kaya pala lagaring bakal lang ginagamit ko kasi mas manipis yung katawan nun. Saka mas pino yung ipin, no? Mas maganda yung putol kumpara sa mga pangkahoy na lagari, ba diba? Pang mga crosscut. Kasi, hindi naman to mga pang pangpormang kahoy, eh, ba diba? So, mas maganda yung putol niyan mas pino. So, ayan, bubuin na natin, no? Pandikit, syempre, tapos pako, no? Uh, yung ulo nga pala ng pako, pinuputol ko para hindi lumitaw dun sa kahoy, no? So, ganun lang. Uh, tapos, eto, uh, eto naman, paloob yung gagawin kong orientation niya, kaya inactual ko na lang, no? Tapos, guhit iskwala. So, hindi ko na sinukatan, inactual ko na lang. May mga ganun din namang technique, eh. Tapos ayan, susukatan ko naman yung gano'n siya kahaba, no? Kasi uh, mag-iiba yung sukat dahil yung mga overlapping ng kahoy, no? Mahalaga yun. So ako, uh, iniba ko kasi yung overlapping ng kahoy para mas pwersado, no? Dun sa harap, nakalabas siya dito naman sa likod, nasa loob, no? So nakakatulong yung ganun para sa tibay ng kahoy. Pandikit ulit, tapos Uh, ko mo lang siya. Bali pa ulit, ulit lang yan, no? Kailangan maingat ka lang sa mga... sukat, no? Kung ano yung gusto mong kalabasan. Maigi na yung mga ganyang may sobra konti, no? Di naman maiwasan yan, eh. Kesa, kulang ka. Kasi pag kulang ka sa kahoy, hindi mo yan madudugtunghan, no? Di naman yan bakal na pwede mong weldingin tas grinderin, eh. So, ayan. Pag naputol mo, ayan na yan, no? Ngayon, lalagyan ko naman siya ng brace, no? Kaya sinukatan ko yung gitna. Kung... Saan tatama yung brace, no? Ayan. So, ayan, after masukatan, no? O i actual ko na lang din yung ano, yung sukat niya yan. Sa gilid naman ako nag-reference, no? Kasi siyempre, kung ano yung uh, rectangle yan eh, kung ano yung gilid dapat ganun din yung ipambebrace mo sa gitna, di ba? Okay, ayan, uh, lalagyan natin siya ng temporary na brace, no? So, ito kahit yung mga matatagal ng karpintero, ginagawa talaga to ano. Kasi makakatulong yan sa pag no. Para hindi gumalaw habang ikakabit natin yung gitnang brace. Naglagay ako ng temporary brace. Kaya yung pako, hindi mo siya ibabaon dahil tatanggalin mo rin yan, eh, no. So, ganun lang yun. ah uh, dapat, sakto lang yung putol mo sa gitna, no. Para hindi bumuka yung ano natin, no. Hindi rin maluwag kasi parang ang pangit naman pag maluwag. So, ayan. Bali, ipapako lang naman natin yan. No? Pandikit din, syempre. Tapos, pako. Sa taas, no? Saka, sa kasababa. ah uh, okay na siya. No? Ayan, ihanda naman natin itong ano, table So, no? so, ang puputulin natin is 1 and 1 port by one port. Yung nauna kasi is 1 and 1 port by one half. No? So, medyo manipis para dun sa mismong platform ng riser. Ayun, nagdagdag na rin ako ng brace, no? Yung pinutol natin. Kumbaga, pampatibay na, pero ang main purpose din talaga nito, siya yung magsisilbing pinakaputing na base natin. Okay, tapos na natin yung base, no? So ako, uh, ang practice ko, hinahasa ko na agad dahil mahirap hasain kapag buo na sya, eh, no? Hindi mo na madukot yung mga sulok-sulok, no? So kahit pa paano mabawasan mo. Pero mamaya, hasain pa rin naman natin yan. Tapos, hinasa ko na din yung dalawang natitirang one and one port by half, no? Nasa ako na din. Ayan kasi yung magsisilbing uh, pinaka pamakuan ng platform. Tapos, sinunod ko na rin yung mga kinat natin na one and one port by one port, no? Para din na tayo mahihirapan, no? Tapos, sa uh, kabit na natin siya ngayon. Ayan, ikakabit na natin siya. So, gumamit ako ng clamp para may katulong ako maghawak, no? Tapos, uh, susukatan ko siya kung saan ko bubutasan yung pinakamagiging pivot natin, no? Mahalagang may sukat yan para sa kabila, ganun din yung layo, maganda yung swing niya, no? Hindi yung basta ka lang butas ng butas. Ganun kahalaga yung pagsusukat ng butas, no? Sabay, tornilyohan natin. Tapos, ganun din sa kabila, no? clamp, guhit, tapos barena, sunod ay tornilyo. Ayun, okay na yung dalawang gilid, no? Kaya ang sunod nating ikakabit, yung mga 1 and 1 port by one port. Ulit-ulit lang naman yan, uh, pandikit, tapos pako, no? Hanggang sa makumpleto natin yung dami ng hibla ng magiging pinaka-platform natin. Okay, ang kinalabasan niya ay limang hibla, no? So, yung pag ng mga spacing niyan, depende na sa'yo. No? Susukatin mo na lang. Tapos, puputuli natin yung mga sobra. No? Ako, mas okay na sa akin na sa huli na ako nagpuputol para sakto talaga yung mga kahoy natin. Tapos, syempre, uh, padaanan na agad ng liha ulit. No? Para mabawas-bawasan agad, makinis yung gawa natin. Okay, ayan no. Tapos na siya. So, ayan yung Uh, default niya na position, no? So eto, pag inangat natin, no? Ang pinakamataas siguro ay eto, nasa 7, no? Pero sobrang taas na niya nung 7. Mga 6 siguro, pwede na yan, eh, no? So ang idea naman, kung paano mo siya maisiswing, no? Di ba yung sa iba, meron ka ditong uh, nagro rotate na bar dito. Meron ditong nakatukod, no? Dito, taas pa baba. Tapos, nag siya. So, medyo mahirap yun gawin, no? Hindi naman sa hindi kaya. So, ang naisip ko, no? Uh, maglalagay na lang ako ng bar na nakahiga dito sa may finaka base niya, no? So, kung mapapansin nyo, pag nilagay natin siyang ganun, nakakalang siya, aangat tong platform, no? So, habang pinapasok natin tong bar na to, magpinasok natin siya, umaangat yung platform, no? So, ang kagandahan kasi nito is, is, uh, mas variable siya, no? mas variable yung magiging angle natin. Saka bukod sa mas madali siyang gawin, tingin ko, mas matibay siya kumpara dun sa merong kang nakatukod dito na nagsiswing, no? Saka yun kasi hindi mas variable ang hindi variable ang ano niya, ang sukat niya, no? Kung saan nakapwesto yung mga pagtutukuran niya, ganun lang yung posisyon ng angle niya, no? So, eto, mas kontrolado mo, no? Habang unti-unti mo siyang tinutulak. So, ang kailangan na lang natin para hindi ito gumalaw, itong bar na to, no? Lalagyan din natin siya ng stopper dito sa sa loob, no? May stopper din siya dito, kabilaan. So, ayan, lalagyan na lang natin ng stopper to. Tapos, pwede na nating lihahin sa kapinturahan. itsura no? So, may stopper siya na babangga dito sa loob-loob, no? Ayan. Ganun lang siya kadali. i mumub mo lang siya. Ayan. Diba? So, ang kagandahan pa niyan, no? Pagka gusto mo siyang itago, gaganto mo lang. Sara mo lang to. Ah, sakto lang siya dun sa loob, no? So, hindi siya mawawala. So, kailangan na, na natin siyang lihain, Tapos, isiler, no? Pwede din namang oil wood stain para may kulay. Pero, ako, uh, sanding sealer na lang, no? Clear na lang yung gagamitin ko. Tapos, etong tornilyo, no? Pwede itong palitan ng bolt and nut, no? Para mas maganda yung uh, swing niya. yan, yun na, no? So, ito yung default na taas niya, no? Siguro, one and a half inch to, no? So, try natin gamitin yung pinaka, ano, natin, adjuster. So, ito yung uh, pinakasagad niya sa dulo, no? Itong... So, pag pinapasok na natin siya, umaangat siya, no? Ayan, umaangat siya. So, try natin ilagay yung uh, laptop para makita natin yung uh, itsura niya. Ayan. Okay, no? So, ang gagawin natin, uh, papasok natin itong ipapasok natin itong um, adjuster natin, no? Pasok mo lang. Tulak mo lang dahan-dahan lang. Siyempre, baka malag ang laptop, no? Ayan. Dahan-dahan lang. So, ayan, no? Dahan-dahan siyang umaangat no. Ayan. Ay di ba? So naglagay din ako dito ng uh, stopper no para yung laptop natin hindi malaglag no. Na uh, tapos ang pinakataas pala nito ay 6 inches lang no. So ang ginawa ko diyan dito etong pinaka-adjuster natin no dito, ayan, mayroong stopper, no? Ibig sabihin, hindi mo maisasagad yung etong adjuster na to. Hanggang dun lang siya. Baga, pagka sinagad mo siya dun, etong taas neto ay 6 inches lang, no? Nilimit ko lang siya na ganun. Para sa akin, sapat na yun. Pero kung ikaw, gusto mo ng mas mataas, no? Pwede mo namang ibahin lahat ng sukat niyan. Kung baga, ayun ay depende na sa may-ari, no? Or kung gusto mo mag magkaroon nito, yun nga pala, o gusto mong magpagawa sa akin, pwede kang mag-PM or uh, pwede mo siyang abangan sa online shop, no? Uh, Ipopost ko siya sa Shopee. Baka magbukas din ako ng ganun, no? So, ang ano nga pala neto, ang design neto is uh, rustic, no? So, natural yung ano niya, design, no? So, yung mga pako, pa hindi ko na minasilyahan, no? Kasi papangit, eh. Kapag uh, may masilya dyan, may body filler, no? Pero hindi naman yan makakasugat dahil niliha yan ng maayos. No? Ayan. So, hanggang dito na lang ang video na to, no Salamat sa panonood at magkita-kita ulit sa mga susunod na video.